meron tayo ditong kaunti. Mumunting malunggay. Yan. Kunin natin ito. Yan. Para gulayin. Ayan. Kaunti lang siya. First, harvest it first. Dalap. O, diba? Pwede na. Malunggay. Kaunti lang naman siya. Pero, kailangan din siguro itasan para lumago. Ako ditong kaunting sibuyas. Kailangan pitasan na natin ito para sayang malalanta lang kayo. Gugulayin ko na kayo. A few moments later. Ng sasawan, mayroon tayo ditong kamatis at sibuyas. Lagyan ng kaunting mga 2 spoons na soy sauce, kaunting suka, ground black pepper. Paghalo-haloin natin. Sawa natin para sa ito. Sausawan para sa pritong isda. Yan. May iba naman tayo. Mukbang. Nakakahiya, bahala na. Ito guys, kain tayo guys. Mumukbak natin yung naluto natin isda. Mahilig talaga ako sa sabaw. Gusto ko yung maraming sabaw.